Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko, yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection, kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Ayan. Yan ang Bicol Connection ni Joey Habana Lim. Pero bako ng Bicol Connection ni Joey Habana Lim. Kung ni Bicol Connection ni Kagawad El Madilima Gasping. Ngunyan man lang sana. So, ang tamang oras po, alas 9:35 na, ngunyan na pagkaaga. So, kaya, madyan na ka mo ta, mauran pati. Ayan, parang gumagapang ako dyan sa San Isidro dahil mahal nasun pati ang ano dyan. Mahal nasun ang kalye dyan. Kaya, ingat-ingat kita, mga driver. Mga driver, pakiulay lang po, ingat-ingat po kita sa mga gusto. Dahil talagang, ay nako, naghahabulan pa kanina. Mahal nasun na maray ang kalye dyan sa San Isidro. Yung asphalted dyan, maray pa rin mga nakasiminto, medyo marahay-rahay na pag dordalaganan, pero ining ko yan talagang masakiton. Pag nagkabangga-bangga, sasabihon, luway-luway man sa si dalagan. Ilan nag-overtake sa ko, dahil ako habok ko. Tanganing maingat kita. Pero yan nga sinasabi, maski paanong ingat-ingat, manag-iingat ka ning marhay. Si mga kasarabatan mo man dahil nag-iingat, ano mangyayari ka yan? Damay-damay pa, madadamay ka pa. Kamamadali nindo pag nagkasarabit-sabitan diyan, may aksidente, mas lalo kitang nagtatagal. So, di kita magpara kurukay na kitan. Halatunta sana kung halatunta ta na masunod-sunod lang kita. Dahil di pisi ang overtake digdi, overtake duman ay masakito niya na puro kita overtake. So, magbigayan lang po kita. Lalo na po ining mga kitang mga nakamotorsiklo, mayo pong panimbang yan pag ikaw nadali ka yan, ayan, magdudunar ka ng kublit mo o magdudunar ka ng balat mo dyan sa talagang sa kalye na yan. Pero pag nag-imbestigar na, ang investigasyon, sasabihin, luway-luway man sana si padalagan ko. Luway-luway pala, ano nasa nadali ka? Bakit sumimplang ka? Kaya di kita magpara pasikat. Minsan, bubusinahan ka. Yung mga nagbubusina, minsan talaga nakikilagan ako. Birong biya, bubusinahan ka ng kada kusog-kusog. Pagkatapos, ikaw man magugulat ka man, ay kung gugulatin ka, di wala na. Talagang madidibisilan ka na. So, yan lang. Ingat-ingat po kita. Kaya kadakol na naman kan mga binaha. Ayan po kayong sinasabi ko. Ako, pirming bukang bibig ko yung ang basura. Proper disposal of garbage. Yan nga ni papasabi sa kuya kan sa muyang si PB Salvador Badi Katimbang na talaga daw ayaw kong tigilan ng basura. Kasi maski sa barangay mi talaga inis ako pag yung mga basura naghintay doon sa compactor is not properly disposed. Talaga pong galit na galit ako niyan. It must be properly disposed para daisong kalkalin kang ayam kasi nahiling na yan. Maski kami mayo man kaming aking sadit. Wala kaming bata sa bahay pero minsan sa may looban mi kasi open lang naman kasi ang gate mi dahil may lalabas pasok nga kami. Ako lang ay perang beses ako nagluluwas sa araw daw na yan. Kapag igwa ko mga kaipuhan, siyempre mapuli ako. Alam nga naman ang gate bukas laging nakasara. Dahil minsan lagi akong nagmamadali. So, isa pa kayan. Sa ibang lugar, igwang mga pinagdadara ko bagyang mga ido na nasa labas. Mari kayan igdiman. Kasi ang pinagbibigyan lang. Sa Cavite City nga pala, hindi narakip ang mga aso doon.
After 1 month, hindi mo maklaim yan, ayan. Anong ginigibo kan mga sa ano ninda? Pag maayo mag-ampon, ayan pa, mercy killing ang inaabot. Maray nga ni kung ano bang luto nga ni kan ayam? O, dahil paaram yun. O, mamaya, ano ba yun? Maya-maya. Kaya, masakiton po. Masakiton po pag ano, masakit pag ang sa mo ayam. Lalo ngunyan, kadakol ka na aksidente, si ayam ko ni dahil ko aram ko na aksidente o pinukpok ka itong ano, magnanakaw. So, pag ulayan pa daw ining dahil ining simultaneous ba naman na ining simultaneous simultaneous exercises on volcanic eruption. Ano nag-schedule na naman kayo ang Irigan. Tapos na ini. Nagparaano na kami the other week pa. Tapos na ini. Digdi sa area, mga bara-barangay. Tapos na ini volcanic eruption na ini. Exercises na ini. Pero takaiba na nga ni duman. Kompleto pa. Itong sa firefighting. Na refresher na nga lang ini. Refresher na. So, pero kaipuan, dapat ang mga namamanwaan, ang mga ano ba yan, tatawag ka yan. Yung mga, yung mga constituents. Yung bako ng mismo itong mga barangay officials, itong mga appointed ng barangay, bako na yan ano na yan sinda? Ano ba ang apod ko ito? Parang sagad na yan sila katay training, ka-online. Basta na ka-online ako. Kaano na yan, kabisado na po ninda yan. Kaya dahil na kita magpara. Ano kayan? Dahil na. Masakiton yan. So mga dae pa nagpe-perform kayan, ining mga constituent ang tukdoan. Lalo na po ining mga may harong na mga, itong mga, ano ba yun? Cemented houses ba? Yung mga cemented houses, dapat lang nakaano na yan. Tanganing, dae man kita pagpara, urutuhon na lang kayo. Daan mga barangay official sa CDRR, sa DSWD, sa sa ano ba yan, sa LGU, ay sa Department of sa DILG po. Sagad-sagaran na po ang mga seminars namin dyan. So, ayan po. Hello to Lori Cornelio who is watching right now. Thank you. And of course to Remedios Cabarles. Ayan. Hi Kagawad. Good morning. Okay, good morning din. Ini po kayang mga bara-barangay. Ini pong mga bara-barangay, kontento na po ini sa mga seminars po regarding kani mga sinasabi nga ini simulation exercises on volcanic eruption. Ang sabi ko nga ni, not only the eruption, not only the volcanic eruption, kundi andyan pa po yung firefighting. Every year po nagkakaigwa po ang mga ang mga CDRRMO. Ayan po, ining City Disaster Risk Reduction and Management Council. Yan po ang CDRRMO na talaga namang pong hindi sila nagpapabaya. For every barangay. Tapos sa Samuyang nga ni, talagang sagad-sagaran na sila. Every year po yan. Tapos ini na naman, may naka-schedule na naman ngayon na ay sa aga pala, July 29 to 30. Ayan po, sa Sudad Can Iriga. Ini man importante ini, pero dapat ka ini, bako ng ining mga barangay officials, or bako ng ining mga, ano bang apod ka ini, bako ng ining mga, mga appointed. Bako ng ining mga appointed, kaso ini nga ning week na ito, kasi kan Lunes baga, yung mga BNS evaluation of San Agustin, ini mga ni regarding sa nutrition, since it is nutrition month, talaga namang kompleto yan. Dahil nagpapabaya po ang mga bara-barangay. So, yan po ang paka-intindihon tangon yan. Bako sa naman yan ang inaasikaso kan mga barangay officials.
Oh, unang inot-inot na po ining ining aning new normal na nutrisyon. Sama-samang gawin, gawan ng solusyon. Ayan po, new normal na nutrition, sama-samang gawan ng solusyon. Kasi of all this, ay sabi ko nga ini nga ng Barangay Council of San Agustin, kakaibanan po ini supports that 48, ayan na po, ini barangay niya to, 48 years na po yan, Nutrition Month campaign para dito sa new normal na nutrition, sama-samang gawan ng solusyon. Bukas, pag-ulayan ko, discussion ko nga raw ng marainingon sa aga, sa sa aga na lang po, sa Urulay, sa barangay. Medyo halakbang maray ang oras na sa aga kasi igwa na kitang Bicol Connection, dudugtungin ko na yun kasi ang Bicol Connection ay just imagine, ang Bicol Connection ay 8:30 to 10. Ayan, 8:30 to 10 to. So, ang Urulay sa barangay is 10 to 11. So, garalgal ng gusto ang boses na naman dyan sa pakahaba-habang oras na yan. But anyway, ang tamang oras po, alas 9:45 na po ngunya na pagkaaga, July 29, 2022. Batiin ko ra muna yung mga babatiyon. Gusto ko sana ang pagbati is last 5 minutes ng program. Kaya lang, medyo mga nalilingawan ko po. Kaya ining happy birthday po. Happy birthday to Marion. Ayan po, Kim Marion. Kim Marion of course, Seranilia Briones. So, ang pala, dyan sa Samuya sa barangay San Agustin, kasuba go pa pong agahon pa mayong kuryente. Mayo po kaming kuryente dyan sa San Agustin. Ngunyan, si pag-igdi ko, igwa akong nahiling ko duman sa Sitio Kanto. Kaya pala, mga taga San Agustin, sa Sitio Kanto kaya pala, may nag-aayos yata ng mga kable. So, siguro, it is affected because we are from San Agustin and yung ano ba yan? Basta nakita ko na may naggagawa doon. So, at ang nag-uuran-uran nga ni, mauran-uran, ayan po, ay talagang nainis ako. Naligo ako, walang ilaw sa banyo, ayan, nakakandila ako, nagbibihis ako, ang init-init although nag-uulan-ulan. So, happy birthday, Marion Seranilia Briones. And hello also and good morning to Florencia Samarita. Ayan po, good morning Florencia Bagayawa Samarita. Good morning, good morning. So, ipaaram ta daw ining ano siya ining anunsyo publiko ka ining City Iriga. Ganun na yun, City Iriga, City of Iriga City. Anunsyo po kan Iriga City, DRRMO. Anunsyo ini, tangon niya na pati ini. Baka igwapang dahil mga naghihiriro. Naisipaalam ng lokal na gobyerno ng Iriga City na magkakaroon ng simulation exercises on volcanic eruption. Pag may volcanic eruption kaya, natural, igwayan mga pagkurog-kudog, igwayan din mga lindol, o igwayan ng mga linog, ayan po, igwang mga linog yan na mangyayari.
Ano pong volcanic pong simulation exercises on volcanic eruption na gaganapin po sa buong syudad ng Iriga ngayong darating na. Ngayon na po yan. O, sabi ko nga, 3 weeks ago yata yun, nagkaroon na digit ito. Ini kaya nga ano na itong volcanic exercises na ini, parang ano na po ini, refresher po ini sa lahat ng barangay. And nag-schedule na kaini yung mga iba-ibang barangay. Ito po ay pangungunahan ng pamahalaang panlalawigan. Ay, ito pala yung sa Kamsur pala ini. Ito kasi nga sa Iriga yung nag-sponsor noon, yung sinasabi ko na nagkaroon na ng refresher sa DILG, sa DSWD, and of course yung sa CDRR and the Fire Department. So, ini pala, pangungunahan pala ini. Pangungunahan ng pamahalaang panlalawigan. Ayan po, ng Province of Camarines Sur. Sa tulong ng Environment Disaster Management and Emergency Response Office, EDMERO, Camarines Sur. Kasama ang Iriga City, Disaster Risk Reduction and Management Council at ang CDRRMO Office. So, dapat kayo mag-attender nga kayo, mga constituente. Bako lang si kapitan, bako lang si kagawad, bako lang si mga appointed, bako lang si mga tanod. Kung di kayo mag-attender ka mo kaini, nalimutan ko pala sabihan itong sa Kuya Makuapo. So, ini pinapayuhan ang lahat ng maging alerto, ha? Pinapayuhan ang lahat na maging alerto. Maging alerto sa mga maaaring posibleng aksidente na mangyayari sa inyong barangay, lalo na sa Central Business District. Sa mga araw na nabanggit, huwag po tayong maalarma. Maaaring mangyari at maging handa sa pag-report sa Iriga City Hotline sa, ayan po, sa Smart 0921-6364-018 at sa itong Iriga City Hotline po ito at 09561-729656 sa Globe. Ayan po, otron ko daw ini sa atyan. So, kamong mga taga San Agustin, magduman po kamo, saan kay ang venue nito? Dahil ko lang aram kung saan ang venue. Pero every barangay po, usually, ining mga refresher na ini regarding dito sa simulation exercises of volcanic eruption, and minsan, ang fire department, usually po ginigibo ito sa duman sa covered court ng elementary school dyan sa San Agustin. And minsan, duman po sa agro covered court. So, magduman na lang po kamo. Kung naginanyo kamo, kung nakikinig kayo ngayon, importante ini maripag-adalan tata. Hilingon ta ang nangyari sa Baguio City, ay sa sa Ilocos Norte. Kaipuhan ta po yun. Taunang-una, igwamang kitang Mount Iraga. Ining magot dirigata. Dahil kita nakakasiguro kung ini magkurog-kudog man pag abot kan panahon o kaya magkaigwaman kita ning linog. Sa bagay, Si Joey Habana Lim sa programa Bicol Connection. Si Joey Habana Lim sa programa Bicol Connection. ayan, si Elma de Lima Gaspe sa Bicol Connection. Ako ang nagkoconnect ngayon, Joey, kaya huwag ka na mag-react. Sabi ko, pag ako ang nakatukaw, ako ang nasa Bicol Connection. Of course, siyempre, ako dahil alangan namang ika. Pero magpalakas ka lang. Hopefully, Joey, as you said, na pasok ka na ngayong August na. Kaya lang maulan-ulan pa. So, okay na ba yun na mag-participate kita? Kaini nga importante ini na maringan ito ini inaining sa tuyang siyudad, ining sa tuyang provincial, talaga pinapaano nilang everybody have to attend these exercises, simulation exercises po inita.
Lalo na ito si Kasulo, itong sa pagpapaano ang Bureau of Fire Protection. Bako lang ang mga taga-barangay, ang elected barangay officials. Yan nga, iniimbitan ko kayo. Kaya next time nga, ang pinapaparticipate nga ni dyan yung mga different organizations ng mga barangay. So, ini nga pigsasabi ko ang uran-uran baga, kasuod man, nag-uran-uran na, pagkatapos kasubanggi, sarap sana matulog. Sabi ko nga pagkabihis ko, ay sabi ko, wala pa, may oras pa naman. Aba, nakaupo ako, ayun pala, tulog na ako. Mabuti tumunog yung cellphone ko. So, kung hindi tumunog yung cellphone ko, ayan, late ako sa program. Ay pag late pa naman ako, talaga namang ang hirap tumakbo ng ganon. Kung kailan ka pa naman nagmamadali sa kakadami-daming sasakyan dyan, different kinds of vehicles ang nasa kalye. So, argan ka ng tricycle driver, patay ng salpukin ng van sa Labo, Camarines Norte. Ay siguro, dahil nahiling ka itong driver, o sinalpok ng driver ng van. Kaya minsan habo kong magsalunad dyan sa van by going to Manila. Although that is the only way of transportation in going to Manila, talagang ang mahal na ng bayad pag-arog pa kayo niyo. Okay, pag-ulayan ta daw inita, minsan man kaya ani mga araw kaya ngunyan nga ni pirang tricycle pirang tricycle po ang sinusundan ko. Pero bigla pong pipreno tapag may nakitang pag may nakitang pasahero, wala man lang ka-signal, biglang mauntok. Ay kung ikaw diretso man si daragan mo, di paano na lang. Kaya yan ang masakit kayo ng mga motorista man talaga ta. Minsan nag-iingat ka ng sobra ingat ka. Pero sinasusundan mo o sinakasalubong mo, walang kaingat-ingat. So, dapat gabos kita mag-iringat. Kaya ining driver ng tricycle patay ng salpukin. Pero mo na ba ng salpukin ng van? Ano bang laban ng tricycle? Ay minsan sinasalpok ng bus, sinasalpok ng trucks. Paano ba yan? So, nasawi ang isang 44 anyos na driver ng tricycle matapos salpukin ng kasalubong na van sa Maharlika Highway sa barangay Talubatib, Labo, Camarines Norte. Just imagine sa Maharlika Highway pa. Bakit hindi ba nakita? Sabi ng pulisya ng 24 anyos na driver ng van na taga Kapalonga. Ayun, taga Kapalonga man pala. Papunta siyang Manila, kita mo na. Nang salpukin ang tricycle sa madilim na bahagi ng highway. Ayun. Kaya minsan nga niyan ang kabutihan ng ang drivers dapat kung saan ka nagbabiyahe, dapat agad dyan ang para kabisado mo kung saan yung may lubak, kabisado mo kung saan yung may madilim, kabisado mo kung saan kailan ka magra-right turn or liliko ng pakaaliwa. Importante po yun. So, papunta pala siyang Maynila. So, dinala sa Camarines Norte Provincial Hospital ang biktimang residente ng barangay Batubalani, Paracali. Pareho sila pala taga Camarines Norte. Pero namatay din habang ginagamot. Ay kung tumilapon at humampas yung ulo o nagkaroon ng nagkaigwa ng internal fracture bumulwak yung dugo internally natural, magagadan si tao. So, ingat-ingat na lang po kita. Nasa pangangalaga ngayon ng pulisya ang van driver habang dinala sa barangay hall ng Talubatib ang tricycle at van.
ano pa yun, siguro durog yung tricycle. Dahil hindi mamamatay yung driver, hindi durog yung tricycle. At tumilapon yun. So, posibleng maharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property ang van driver ayon sa pulisya. 24 anyos ang driver ng kabata-bata pa. Ngayon mapipinding ka, makukulong ka. What will happen? What will happen sa ay sa mga ilang edad ka kayan pag nakulong ka. So, ingat-ingat na lang po tayo. Sobrang ingat po kita tanganing daita abuton ang mga aksidenteng argo. Hello also and good morning to Cora Di Maiwat Tibilin. Good morning Ate Cors and Aigwan. Sana again, good morning to Raquel Deli Magaspi. Good morning daw from Cavite City. And good morning also to Florencia Samarita and of course to Cora Di Maiwat Tibilin. Good morning. And I know good morning also to good morning to our very own Monica Perique of Limassol, Cyprus. Good morning. Ayan, pumunta raw kita sa Naga. Punta naman kita sa Naga. Wag saro-saroon tayo kung igwa ko mga mahihiling na mga connections. Kasod ba kaya, bakong kasubago, agahon pa mang maray akong gumising. Kaya lang since na nag-uuran-uran nga, ay sos, bumangon ako anong oras na. So, I'm not prepared. Good morning po from Bifar family. Ayan, sabi niya taga Bifar, ining si Cora Di Maiwat Tibilin, Bureau of Fire and Aquatic Resources. Resources ba yan? But anyway, they are listening, they are watching from Bifar. Ayan, may mga pala tayo, may tagahinanyog din tayo dyan sa Bifar. So, aramon ta daw ining manunungod ka ining manunod ka ining mga PWD, ay ni PIDAW, yes, people with disability. Aramon ta daw kung ini. Sa Naga City po, ang PIDAW head, kinilala bilang outstanding alumnus ng UPLB. Ayan, alumnus pala. Yung head pala nitong PIDAW ay alumnus pala siya ng UP Los Baños College of Economics and Management for Local Government Administration. Buti pa siya, ayan, siyang head dito na sa PIDAW ng Naga City. And outstanding alumnus ng UP Los Baños. Pinarangalan po siya. Ayun, tama rin ako, Ate Cors. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources po. So, may listeners tayo, o yung may nag-aantabay sa tuya dyan sa Bureau of Fire. Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. So, ini pong pinararangalan. Itong pinangaral, ano ba yan? Napipilipit ang dila ko. Pinarangalan bilang outstanding alumnus ng University of the Philippines, Los Baños, College of Economics at Management for Local Government Administration ang head ng Naga City Persons with Disability Office of PIDAW. Sana, I just want to ask, I am not aware of this. Kapag sinabing PIDAW, siyempre, ito yung mga persons with disabilities what I thought, dapat pala ining office of the PIDAW. Dapat all the Philippines, all offices of PIDAW, dapat po, kasi ang PIDAW nga digdi sa Eriga, although they are office of the PIDAW, wala akong alam na nagtatrabaho dyan na people na may disability. May disabilidad po. May disabilities nga. So, dapat kayan, siyempre,
Di ba ngayon yung mga PWD, may mga PWD na graduate ng college, may mga PWD na graduate ng ALS. Siyempre, dapat kani i-hire ini kang mga PWD office. Sila na mismo ang mag-hire dahil they can adjust. They can adjust so much because they know kung ano ining mga problema kaining mga taga-PIDAW na ini. So, dapat talaga dyan kayo. I-hire ninyo ini, dyan sila sa PIDAW office magsipagtrabaho. Kasi lahat naman na lahat na PIDAW office, lahat ng LGU ay may PIDAW office. So, mas maganda ini na ining sa tuyang mga PIDAW, ining mga PWD na mga tapos may pinag-aralan, sila na ang mag-hire. Di ba, Ate Cora? So, sa panayam kay Attorney Paul John Barrosa, head ng PIDAW Naga, ay siya nasa Naga pa ito, Sir Barrosa. Labis ang kasayahan at pasasalamat nito salamat Tony Matic Saison. Ayan. Hindi kayang sa tuyang mga PSGA talaga namang pag ako ang nagano garalgal ng boses ko, talagang automatic binibigyan ako ng hot water kasi para naman ng medyo na ano nang sako yung throat. So, ining diretson tarang ining sinagsasabi ko salin sa nitong topic ko, hindi tayo makadiretso sa topic lang. Pero anyway, importante kaya ini. Nasabi ko nga ni, sana it must be na dapat ang mga PIDAW ang heads ninda kasi matatalino ini mga PW ding ini. Igwa ini mga utak and nag-aaral man sila. So, pag totally magbalik na nga ang maging normal at totally maging normal ang mga eskwelahan na talaga pong maigwa ng face-to-face, ayan po, makakasalamuha ko na naman yung mga PWD na nag-aaral dyan, yung mga deep mute, yung mga, ano kaya yan ta, basta talaga, ano ba yun? Basta pipi, bakit bingi? Yun ang hindi ko maintindihan. So, natututo ako. Even yung natin, yung interpreter natin sa simbahan every Sunday, talaga namang minsan talaga. Kasi inutan kasi ako lagi ng simbahan. Di maalis sa isip ko, hindi maalis sa tinitingnan ko lagi. Iniintindi ko ng husto yung sign language, yung interpreter sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine. Kasi yung first mass kasi igwang interpreter dyan. Talagang hindi maalis sa di ko siya tingnan. Kasi tinitingnan ko pag binanggit yung Diyos, binanggit yung basta natututo ako. So, balik kita digdi sa awarded na ini ng sa panayam kay Attorney Paul John Barrosa, head ng PIDAW Naga, labis ang kasiyahan at pasasalamat nito, lalo na sa LGU Naga, na sa mga tumulong sa kanya at sa kanyang mga inspirasyon sa buhay. Alay niya ang nasabing pagkilala sa LGU Naga at sa mga taga-Naga. Yes, because if he is not a good leader sa Naga City, hindi siya makakaroon ng award. So, because of his good service sa PIDAW office ng mga PWD, PWD, he was awarded. And hindi nakakapagtaka kasi he is a graduate of UP Los Baños, Laguna. Knowing pa kapag mga UP graduate, bakong barabasta yan. Kaya ba nandyan ang sakuyang my only son who is a doctor graduate of UP. So, sa panayam kay Attorney Paul Barrosa,
sa kabila na siya ay may kapansanan, okay, PWD ka pala. So, it's good that you are the head of the LGU PDAW office and you are may kapansanan pala siya. Siya may kapansanan. Patutuo lamang ito na mayroon siyang legacy. Tawa, Englishin ko na yan. He has a legacy na mayroon siyang maiiwan. Kung dati nagtatrabaho lamang siya bilang contractual employee, ngayon mas pinagkatiwalaan na siya bilang taga-silbi sa lungsod. Ayun. Isa rin pala siyang PWD. So, ipagpapatuloy ng opisyal na itong si Attorney Barosa ang mga nasimulan niya, lalo na ang mga programa para sa mga PWD bilang pinuno ng department at mas aayusin ang kanyang paglilingkod para sa lokal na gobyerno ng Naga City. So, yun ang sinasabi ko. Dapat ang mga dapat ang mga empleyado sa mga PDAW office, dapat yung mga PWD na nakakaintindi at nakapag-aral din. So, pero dapat dyan, meron talagang errand. Meron yung bakong PWD na he is the one. Siya po ang errand. Siya po ang uutos-utosan. Kung may mga pupunta-puntahan, he must be the one. So, maka-hire pa rin sila ng itong very much able na pwedeng maglakad-lakad o mag-utos-utosan kung ano ang kanilang mga gustong yung mga documents. Ayan po, pagdating sa mga documents. Hello and good morning to Lola Beth of Batu and of course to Sarsosa family of Nabua. Now, kahit ito nga ni I just don't know kung what year is that na nung magre-renew ako, nung magre-renew ako nung passport ko, dala yung kasi kasama ko yung apo ko, dahil pareho ikukuha ko ng passport yung apo ko and ako rin magre-renew. Ang ano po, dahil napapila ko dun sa, magkatabi kaya lang kami lagi nung apo ko. Now, yung napuntahan ko, nakatutok lang lagi dun sa sa computer na nakasarapan niya and hindi man nagsasalita. Nag-iintay akong tanungin ako or what. Kasi nga, yun nga, magre-renew ako ng passport ko. Ngayon, hindi ako nakatiis. Tinanong ko yung katabi niya, may nasa harapan din ng computer. May ibang computer din kung saan nakapila yung apo ko. Sabi ko, Madam, excuse me, bakit itong nandito sa harapan ko, hindi man ako kinakausap? Basta lang kinuha lang yung... but anyway, kinuha naman yung passport. Kinuha niya yung passport ko. Pero hindi kasi nagsasalita. Ngayon, sabi sa akin nung katabi niya, Ma'am, pasensya na po, pipi po siya. Ay, nako. Natuwa ako ng gusto. Sabi ko, aywan ko, di lang ako pakisabi sa kanya, Ma'am, sorry, hindi ko alam. At, may itinuro dun sa papel na pinag-fill upan ko, tapos, pinag-duro na hindi. Ay, ginakunong kaya. I wonder why she is not talking. Ayan, yun pala pipi. No, ngayon nung natapos yung nag-smile na kami sa isa't isa, tapos sabi ko, Ma'am, sorry. Nagsalita ako pero siguro na nabasa niya yung the way I open my mouth. Sabi ko, sorry madam, I really don't know. So, nung na-process yung papel ko, kinamayan ko siya. Ngayon may binalunbon nga akong pera. Sa tuwa ko po sa kanya, hindi suhol yun. Dahil ginawa naman ng maayos yung trabaho niya. Tapos yung natapos na ako. Ayun po, may pinilipit akong pera, inabot ko sa kanya. Ayaw niya tanggapin. Kunwari lang, kinakamayan ko siya. Ngayon, ayun nilagay ko din sa kamay niya. Tapos ayaw niya kunin. Talagang ayaw niya kunin. Ngayon sabi ko dun sa katabi niya, Ma'am, pakisabi, hindi yan suhol. Natuwa lang ako at talagang because of her, yung depekto niya, na PWD nga siya.
ay talaga namang they are there over the computer at nagko-computer, and just imagine nagtatrabaho siya sa foreign affairs. Ngayon sinabihan siya nung na kunin. Ayun, tuwang-tuwa siya, tapos nagbabay, pero talagang I'm so amazed. Just imagine, Pipi at Bingi, doon siya. So, yan ang ibig sabihin ko dito sa mga PW office na dapat marami tayong graduated na marami tayong PWD na graduated, you must hire them. So, what is the use na nag-aral sila pagkatapos hindi ninyo i-hire? Now, puntan tayo, dito tayo ulit sa Naga City. Mayroon ng 126 na kaso ng dengue. Ayan, yan ang hindi magandang balita. Mga paaralan sa lungsod nakatutok sa sakit ngayong brigada eskwela. Ayun po, dahil siyempre yung mga classrooms, of course, pinag-anuhan yun talaga ng mga lamok. So, ang dengue madalas sa tuya sa oras na alas 16 na pungon niya na pagkaaga sa Biyernes 29, 2022. So, ini namang dengue, talagang halos araw-araw pinagtatapik ko ini kasi nanraratsada ng gusto ang dengue. O, ganyan nga ni, nagpaparauran sa likod nga ni kasuudma. Dahil na kita magparahalat ka defogging ng syudad, defogging ng munisipal. Dahil na kita magparahalat ka yan. At kita na mismo, mag-defogging na kita. Kita mismo ang mag-defogging. Kasi kasuod man nagwalis-walis ako, ang dami. Kasi yung mga, sabi ko nga ni, ang bahay namin ay napapaligiran. Napapaligiran ng mga puno. Sabi ko nga, gubat na tayo, lalo ngayon na malago ang mga puno because it is rainy days. So, rainy season na tayo. So, talaga namang tanubnuban na ang palibot ng bahay namin. So, kasi since na natapos naman yung lakad ko sa LTO, nalatapos yung lakad ko sa LTO as early as 3 o'clock in the afternoon. Dahil punta ko, hapon para walang pila. Kasi pag umaga po sa LTO, sus Mariosip ang pila. Nag-renew mag-akan sa kuyang driver's license. So, ngunyan, pag-apot ko, sabi ko, tininga-tingala ako, namulot ako ng pili. Kasi every morning and afternoon, namumulot ako ng pili. Yung pili natin. Kasi may pili kaming sa likod ng bahay. Hindi naman kami, wala pang umakyat doon ng mitas. Pag umaga, ang daming laglag. Pinupulot lang namin. Ang dami ko nang naka-stack na doon. Ko ngayon dahil uuwi ang sa kuyang pinsan. Shout out ko dili mga bloodlines Go USA. Lalo kay Manuel de Bourbon and kay Mais na uuwi. Ayan, maggagawa ako ng pili pa ipababaon ko sa inyo. Para makarating din doon sa ating mga relatives doon na mga kaibanan nindo. Lalo si Manoy Emmy and si Ate Aloisa. So, ayun lungsod ng Naga sa sakit na sa pagbrigada eskwela. Magbrigada eskwela kita dapat kayan po. Ay may suggest. Siyempre, di ba kulob naman ang mga eskwelahan, ang mga classrooms, kulob naman. May mga pang-spray naman tayo ng lamok. Alangan naman, mag-defogging tayo, magsiga tayo sa loob ng classrooms para lang magkaroon ng usok. Madali sana yan magsiga ka ng bunot ng nyog. Yung bunot ng nyog, magsiga. Ayan, defogging na yan sa likuran mo. Kayo kaya kasunod matuwang to ako nagsisiga ako, hindi ko pinaliyab. Hindi ko pinapag-apoy, talagang hinayaan ko lang siyang tabunan ko yung pag nagliliyab na tabunan ko para usok lang po, mag-usok lang para defogging yun dun sa likod. Dahil sabi ko, ang daming lamok sa likod. So, yan, tayo mismo, let us help. Magtulong-tulong po tayo. Kung marami tayong tabi-tabi sa mga tulong-tulong po tayo to clean up. Clean up lang naman po ang kailangan dyan.
Pero wag nating bubulabugin lang yung lamok, pupunta yun sa kapitbahay. Ang kapitbahay kasi namin, talaga namang parang buong bundok din, masukal din, puro puno. Kasi nga sabi ko nga, wala kaming kapitbahay, kundi iisa lang. At malayo ang agwat. Kaya lang mga kapitbahay namin, sa likod lang namin, ang daming puno ng kawayan, so ang dami talagang lamok. Kaya lang, para sa ko, hindi advisable ang defogging kasi tumatakas lang yung lamok. Ang dapat talaga kayan, search and destroy. Ano yung search and destroy? Pag alas 4 po ng hapon, hanapin natin. Sabi ko nga ni Kasubanggi, pag-abot ko na naman. Sabi ko, ayan nagbukas na ng ilaw. Saka once na nagbukas kayo ng ilaw, you have to close the doors and the windows. Araw ko kayan. Kaya sa amin, wala kaming screen. Kaya ang lamok lang sa amin, doon lang sa may salas at sa may likod, sa may kusina. Pero sa kwarto ko, nasa bungad lang ang kwarto ko. Walang lamok sa kwarto ko because anytime that I open the ilaw, open the light, ayun po, sarado ang pinto, sarado ang bintana. So, just imagine, only in Naga City, 126 na po ang kaso ng dengue simula Enero hanggang ngayong October. Hanggang ngayong July, ngayon na taon. So, ingat-ingat po kita. Marami ini. Just imagine just from January hanggang ngayon, nakapagtala na ng 126 case. Sana walang casualty. Kasi kung hindi pinulitika ining dingbox na ini. Sana everybody na po ay vaccinated na kayang dingbox na yan. Dahil kung talagang raot ining dingbox na ini, of course lahat ng tinurukan namatay lahat. Wala pa nga 100 yung namatay . So ibig sabihin, I just don't know if what is the figure. Kung talagang may diferensya yung dingbox na yun, nakakamatay yun, all those who are vaccinated, sana nagkamatay lahat. Ay, hindi naman . So, maybe, dahil sa libo-libong binakunahan nun, siguro yung mga namatay, yung mga nila na pinagpolitika kasi, na sa ibang bansa nga ginagamit yan, ay bakit dito sa atin talaga namang inisyo, malaking issue sa atin. Although kakaunti nga naman yung biktima, and maybe, at baka naman yung mga biktima na yon, may mga sakit na yon. And na-trigger, ang kanilang sakit ay na-trigger lang doon. Na-trigger lang doon sa vaccination. Dahil minsan nga di ba, yung 0 to 1,000 days yung mga vaccination, binabakuna ng mga bata, di ba, nilalagnat, ayun. Ngayon, igwa na siguro yung mga bata na yun na-injeksyonan, na igwa ng talagang saray-saray na sakit. At na-trigger. So, ingat na lang po tayo. Nanguna ang Barangay San Felipe na mayroong 27 kaso at sinundan naman ng Barangay Concepcion Pequeña at Pacul. Siyempre kasi sa Pacul marami pang gubat doon, marami doon na dyan sa Pacul nang gagaling ang ating mga bulaklak. Ayan, ang garden nila doon, doon ko nakita, doon ko nahiling ang mga taniman ng bulaklak. Na ang gardening nila, instead of vegetable gardens or whatsoever, ang garden nila ay yung mga bulaklak po. Diyan sa Pacul na yan ang taniman ng mga bulaklak. Saka marami pang gubat-gubat yan sa Pacul. But anyway, iningsige sa Felipe, San Felipe. Bakit igwang nag-27 ang sa San Felipe? I would like to say good morning to Nelson Gaspio, is always watching to my program. Diba, Nelson Gaspio, good morning. Extend my regards to all your family. So, may action na po ang mga barangay upang barangay na ini, ang Barangay Concepcion, Barangay Concepcion Pequeña, Pacul, and San Felipe ng Naga City. May action na po ang mga barangay upang masugpo, o mapababa ang bilang ng mga nagkakasakit na dengue. Gayon din ang mga eskwelahan.
They are all alertado ng gabos yan dahil ilang araw na lang magpapasukan na. So dapat sa ngayon po, bago ninyo iwanan ang bago iwanan, I think bago iwanan ang mga eskwelahan na pinapabrigada eskwela ninyo, isprehan na. Diyan sa mga tindahan dyan ang mga insekto. Nang-intriga ako. Yung mga tindahan dyan ng mga insekto, ikaw dyan manabibakal na yung mga anti-lamok, anti-insekto, maraming anti-insekto, napaka-aprobado din po. At medyo mura lang. Dati nga, hindi ko alam yan. Hindi ko alam yung mga pang-spray na yan. Kaya lang itong aso ko, meron pulgas. Ngayon sabi naman doon, bumili daw ako ng ganon. Ay, nung nagpunta ako sa Naga City, kasama ko yung kapatid ko, ayan, nakita ko yun, bumili ako. Sayang nga, sana pala bumili na ako ng mga 5 piraso. Mura lang siya, kumpara dun sa isang pang-spray ng mga insekto na minsan yung binibili ko nga nasa more than 300 na. Ngayon siguro more than nasa 400 na. Sobrang mahal. So, pagtiyagaan na lang natin pagtiyagaan natin ining spray na sasabi ko. Diyan sa mga tindahan ng mga insekto. May tinda rin silang insekto. Okay, saka yung mga bata po. Ang mga bata, araw-gabi, mura lang naman ang yung mga mumurahin lang pong mga, bang tawag yan, parang pajama. Kasi usually ang biktima kainin mga dengue na itong mga bata. Kasi ang sabi ko nga, inuulit-ulit ko yan, paulit-ulit, na para kung sirang plaka, na ang dengue po, hindi po yan nakakalipad ng mataas. Ang lipad lang po niyan ay hanggang 3 feet lang. Kaya usually, ang mga biktima kayan ay mga bata at saka malambot pa ang balat ng bata. So, ayon kay Jeneline Cervantes, grade 1 teacher at Brigada Eskwela Coordinator ng V. Maramba Elementary School sa Barangay San Felipe, prioridad ng kanilang paaralan ang kalinisan. Everybody, lahat tayo, not only the schools. Wag lang ini mga eskwelahan. All of us, since it is rainy season sa atin, hanggang December pa yan. Ingatan po natin, always have a clean up drive. Kahit ako, kapon clean up drive din sa bahay. Kaya lang, ang kwarto ko talaga, kahit marunggal, kahit hindi organize ang kwarto ko, walang lamok, kasi hindi ko pinapapasok ang lamok. I never welcome any mosquitoes inside my bedroom. So, kasama sa kanilang tinututukan ngayon ang search and destroy. This is what I'm telling at I am saying na ining fogging, tumatakbo lang yung lamok, hindi naman napapatay. Tumatakbo lang yan tumatakas lang sa fogging. Ang pinaka-importante nito, ining search and destroy ng mga pinamumugaran ng mga lamok na carrier ng dengue virus. Lalo pa na nalalapit na ang pagbubukas ng academic year, school year 2022 and 2023. So, we must all be aware of this dengue. Sabi ko nga, kasuod na po, ni-replacean ko na. Kasi may nakita ko dun sa mga iniipon kong tubig-ulan. Tubig-ulan. Mayroon ng iguanang nagkikiti-kiti, di ba? Cora Di Maiwat and Nelson Gaspe. And of course, kay Lore. Cornelio Ilas. Pag nakita na ninyo, kung nanginayang kayo dun sa tubig na itapon kasi may kiti-kiti na, bulabugin lang muna ninyo, patayin nyo ng wala ganyan kaunting asin, tapos saka nyo linisin. Kasi ako, pag ginalaw ang tubig, umiilalim yung kiti-kiti, and ayun na nga pala, nakalimutan ko. Kung how many days pag nakita mo yung kiti-kiti, kasi yun nga gusto kong tuklasin kung paano nagiging kiti-kiti ang itlog ng lamok. So, in ni si Ma'am Jeneline, tama po yan na search and destroy. Itong pinamumugaran ng mga lamok na ini. Kasi sabi ko, kung sino yung mga dengue victims na nag-survive kayo, be careful na wag kayong makakagat ng lamok. Kaya ako, uuwi na naman dito yung apo ko na medyo biktima na po siya ng dengue dahil dito na raw mag-aaral. Ayan, as much as possible, lagi siyang naka-long sleeve at naka-pangmahaba.
o kahit naka-uniform siya sa pasukan, pasusuotan ko pa yan ng ano. Wag yung ano bang tawag yun? Wag yung leggings, yung ano ba yun? Yung parang jeans. Kasi pag kinagat ng lamok yun, sumasagad yun. Nakakarating pa rin yun sa balat ng kinakagat. Ang dapat yung mga maluluwag, isusuot dyan sa parang ipapadyama. Parang padyama. Yun na isusuot. So, ang tamang oras po, nasa 30 minutos lang tayo. Ang tamang oras, alas 10:30 na po, eksakto ngunya na pagkaaga. Okay, maghanap buhay nga muna tayo para makainom ako ng hot water, okay? Oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Magandang araw po! Sir, nakainom na kayo nitong iBerry. Pangalan po natin. Ako si Ronaldo Budisto, 59 years old. Sa umaga at sa gabi. Sa umaga at sa gabi, tapos ng kain. Pwede niyo po bang maibahagi itong paggamit yun ng iBerry? Then, dati ako cook, then diabetic ko. Tapos, hindi na ko malabo ng mata ko. Din lagi na utiri ng mata ko. Ah, so dahil pala sa diabetes. Narinig ko ng iBerry. Try ko, ilang bulan, hindi may ano ng mata ko, kita na ko. Yun, tuloy-tuloy na ako ng iBerry. Salamat sa iBerry. Kayo din, may limas mata, try nyo ang iBerry. The best. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Ahoy! Kidney Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Aha. Ang sabi niya, ay, ang taas ng ano mo, creatinine. 237? Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care. Pag ubos ko ng ano, bali isang buwan yun isang box. Pag kuha ko to result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Kumusta? 2 taon na pala na din. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Padagos na nagsulot ng face mask kasi nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya tong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man nahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpa-booster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. Ayan po, balik kita sa Bicol na connection ni Elma Dali Magaspi. Ayan po, pabor ka ba? Sir Felix na Elma Bicol connection na. Mukhang nag-Joey Lim. Siguro kung nagdadamag si partner, Joey Lim, tawa-tawa na naman yun. So, okay, mag-search and rescue po kita dahil ka ining dengue na ini. So, datay ka daw. Ining lindol tumama sa Pacific Ocean. Ining Pacific Ocean, connected kita kayan. Kaya pag may LPA tayo, pag naririnig ko from Pacific Ocean, nasa Pacific Ocean ang LPA, medyo kabado ako. Kasi ining na dito tayo eh. Connected tayo ng Pacific Ocean. Pero pag nanggagaling ang LPA na sa ano at tinutumbok at lalo pag bagyo na po, it is considered as bagyo na talaga, not only LPA but bagyo na. Pag ng ano nasa lugar ng China Sea. Ayan, sabi ko, ayan, China Sea. Ang tumbok kayan, Ilocos Region. Pero pag ang tumbok ay nasa Pacific Ocean, ayan, sabi ko, ayan, itali-tali na yung mga liliparin. Itali-tali na yung mga ano ba yung tawag nan? So, kaya nga, yan ang... So, ini talaga nakakatakot ining lindol na ini na tumama sa Pacific Ocean because we are connected. Ang sa Legazpi natin, Albay, konektado kita po sa ano? We are connected sa Pacific Ocean. Pero hindi malayong malayong mangyari ang tsunami kasi ang tsunami naman sa ano, ang Legazpi po, sa Legazpi medyo nasusumbrero po 'yan.
Aso sombrero po ang karagatan ng Legazpi from Pacific Ocean. So, lindol na tumama sa Pacific Ocean, maaaring may epekto. It might have an effect dito sa mga coastal areas ng Albay. Yes, it might be. Kasi nga sabi ko nga, ang Pacific Ocean ay connected ang Legazpi, karagatan natin ng Legazpi ay connected from Pacific Ocean. So, binigyan diin ng Albay Public Safety and Emergency Management Office, which is the APSEMO. Albay Public Safety and Emergency Management Office, which is the APSEMO, na ang pagtama ng malakas na lindol ay walang warning o pabala. No warning at all. So, ayan ang kinakatakutan ko. Of all those calamities, na tumatama sa atin, yan po ang kinakatakutan ko. Yan ang kinakatakutan ko, ang lindol. Ang bagyo, maraming abiso ang bagyo. You can prepare, you can maligpit mo yung mga gamit mo, pwede mong tukudan ang bahay mo kung kinakailangan magtukod, pero ang lindol, that is the only calamities na talagang kinakatakutan ko ng gusto. Dahil just imagine kung maglindol, natulog ka at the middle of the night. Yun nga, mabuti nga lang itong lindol na tumama sa Ilocos Norte. Pasalamat po kita na tumama yun araw na. Dahil if in case tumama yun, gumanaglindol ng hating gabi, isos, maraming magiging casualty. So we must always be prepared. Before going to sleep, magdasal po tayo na sana magising pa tayo bukas. We always ask it sa ating Creator, sa ating Savior, sa ating Ama, sa ating Ina, na ilayo tayo sa anumang kapahamakan. Pray the rosary with your family. Kasi may kasabihan nga tayo, the family that prays together stays together. So, pag-anuhan natin yan, ibalik natin ang pagkamaka-Diyos ng buong bansa, lalo na po ang Pilipinas. Dahil mostly, Catholic po tayo. We are a very religious country. So, nasira lang nitong mga gadgets. So, dasal po tayo. So, binigyan ng Albay Public Safety and Emergency Management Office ang mga pagtama ng malakas na lindol ay walang warning o babala. Kaya nga naligaw naman tayo. Wala pong warning at walang babala. Wala man lang tayong pangitain na maglilindol. Mabuti pa ang mountain eruption or volcanic eruption, nagkakaroon ng babala. That the volcano is going to erupt. May pabala po. Pero in earthquake, this is the calamities na talagang never have babala. So, babala na magbibigay sa residente para makapaghanda. Makapaghanda ito. Inahalimbawa na ito ang naranasan kahapon anong isang araw sa Cordillera Administrative Region o sa lalawigan ng Abra na halos ikinagulat ng mga residente ang pagtama ng 7.3 magnitude na lindol. Kaya nasa duty ako noon, nung naglindol na yun, nung Wednesday. Ang sabi ng anak ko, nag-advise yung mga friends ko sa Kamanilaan, all yung laman po ng cellphone ko, lahat nagtatanong kung how is the lindol sa Dikanato. Sabi ko, we never, hindi, wala kaming naramdaman. So, nakakatakot po ini. Dahil, it's better na dito sa Bicol, dito sa atin, wala tayong fault line. Pero ang kinakatakutan ko, lalo ang family ko sa Manila. Ang San Juan, sa Manila may fault line. Meron unit 2 ng mga anak ko. At ito pa namang mga anak ko, nakatira sa 8th floor, dyan sa may Robinson Towers. Nakakatakot po. Yun ang kinakatakutan ko na siyempre ilang palapag ba ang tinitira ng so many people of the Republic of the Philippines. Yun ang kinakatakutan ko. Kung ini tumama sa kamay nilaan, do you think
gaano katibay ang mga higher towers na yan. Gaano katatag yan na pag nag-shake, hindi yan babalandra. Hindi yan bibigay. Nakakatakot po. Just imagine, 7.3, 7.7. So, ang sabi nga, ayon kay Director Cedric Daip, ang head ng APSIMO, kung ang pagtama ng lindol, kung ang pagtama ng lindol ay mula sa karagatan o Pacific Ocean, ang maaaring maapektuhan nito ay ang mga nakatira sa coastal areas. Siyempre, yung mga mangingisda, sila ang unang-unang mga nakatira sa coastal areas na magmumula sa bayan ng Tiwi, Tabaco, Malinaw, Malilipot, Kay, Santo Domingo, Legazpi, Rapo-Rapo at Manito. Ayan po, hindi pala ang mga nasa coastal areas. Kaya pala sa Tabaco, sa Rapo-Rapo at Manito. Nakakatakot po. Kayong mga nakatira dyan, be careful. You must be aware of what to do when it comes sa lindol. Dahil ang lindol pa nga minsan, if I'm not mistaken, it is in Indonesia or what? Yung nagka-tsunami noon na may mga Pilipino ngang nadamay because they are a turista. Kaya, kung sa kabilang dakong coastal area mula sa bayan ng Libon, Pulangi, Uwas, Ligaw at Piuduran ay sila naman maapektuhan sakaling magkaroon ng nasabing kalamidad. So, since na ining Legazpi ay ining Albay is connected sa Pacific Ocean. Just imagine, ocean yan. Takot na takot ako. Dahil nakita ko yan. Pag naalala ko during na nasa barko ako, naku po, yung pag ilang buwan, 3 buwan, hindi ako nakakagitna ng kahoy o punong kahoy. 3 months po yun. Ang nakikita ko lang laging langit at tubig. Pag tumingala ka langit, tumingin ka sa baba, tubig. So, kaya ining mga sa ining kabilang dako ng coastal, ini pala yung kabilang dako ining Libon, Pulangi, Uwas, Ligaw at Piuduran. Ay sila naman ang maaapektuhan sakaling nagkaroon ng nasabing kalamidad. So, dagdag pa nito, kung sa umaga ay maranasan na paglindol sa Albay, posibleng kukunti lang ang naging casualty nito at mas marami rito ang pinsala sa kalsada. So, ayan, nagkabiri. Ang ko nga takot ako na, isa pa kito, nung lumilindol na, ayan, nag-message agad yung anak ko. Kasabi-sabi ba naman, hello to Jewel Mina, Gaspe. Hello, Raquel and Jewel Mina, Gaspe of Cavite City. Nalindol dito, nalindol. Ayan po, nagtatawag na. Kumusta lindol dyan, ma? Sabi ko, wala, hindi kami nakaramdam. Natural, nasa office na po kami noon ng barangay hall ng San Agustin. Ando doon ako, pinapakiramdaman ko kasi pinapanood ko yung binibidyo ng anak ko yun doon sa Cavite City na talagang gumagalaw yung mga bahay. Kaya lumabas sila, gumagalaw yung mga kable. Kaya pinagalitan ko, sabi ko, lumabas ka ng bahay, tingnan mo kung nasaan ka. Tumingala ka, tingnan mo ang kable sa tapat ng ulo mo. At talagang dumuduyan yung mga kable. Sabi ko, pumasok ka at pag may nagpatid na kable dyan, ayan, pag ikaw hinagupit ng kable ng kuryente, sabi ko, tostado ka. So, yan ang tandaan po natin. So, kaya yan ang sinasabi ko. Lalo na yung doon sa mga malalaking, yung mga matataas na building, nakakatakot po. Yun ang kasabi-sabi ko doon sa anak ko. Sabi ko, Noy, kasi pag nandoon ako sa Manila, doon ako nakatuloy sa kanila, nasa 8th floor po sila. Mabuting itong tinitiran ni dito sa Mabini, medyo, medyo nagtatabi, wala sang maigaanong katabi na malalakas na building. Yun lang tinitirahan nila.
Pero yung doon sa San Juan po, asos, yung pag natutulog ako doon, kwarto na tinutulugan ko doon, nakapalibot pa yung nagtataas ang mga building. Sabi ko, noy, nakakatakot dito. Pag ito, nagkaroon ng lindol at bumigay ang 3 building na yan nakalibot dito sa townhouse ninyo, kasi yung townhouse hanggang 3 palapag lang yung bahay nila doon, the townhouse. Ililibing ka ako kayo dito ng buhay. So, talagang it is very scaring po. Very scaring yun. Di ba, Nelson Gaspi? Kaya ito po, maringaning kung nangyari ini sa Pacific Ocean, maraming matatakbuhan yung mga tao. Ang dami nilang tatakbuhan kasi siyempre siguro kung sa atin yun, aabot sa humigit kumulang 20,000 katao, 20,000 katao ang posibleng maitalang casualty sa oras na magkaroon ng malakas na lindol sa probinsya ng Albay. Paalala ng opisyal, ang paalala, maging handa sa anumang kalamidad upang maiwasan ang pagkasawi ng mga tao. Whatever is the calamities, all those calamities ay talaga mapangpuksa po yun. So, any calamities that we have that may maranasan ta po, we must always be aware. Unang-una, agapan kaagad ang mga bata. Kaya sa mga eskwelahan po, nagkakaroon yan ng lindol, itong CDRR, lalo ngayon. Dapat tutukan ng gusto pag ng eskwelahan, pagbukas, ining mga nagpe-face to face, una-una nandyan ang fire drill, ining regarding the earthquake, hindi lang yan po yan ang pinag-aaralan. Dapat ang mga estudyante, mapag-aralan nila yan with the support of the constituents. Para lahat tayo may alam. So, gaano man kahanda ang mga residente ay maaaring mauwi sa pagkasawi ng mga ito kung ito ay natataranta na sa gagawin. Kaya sabi nito, para maiwasan ay hanapin ang ligtas na lugar sakali man na magkaroon ng malakas na lindol. Na sana, wag naman sana. Maraming mapiperwisyo. So, ang tamang oras po, alas 10:40 is na po ngunya na pagkaaga. So, ining lindol na ini, paalala lang po ini. Paalala po sa mga nakikinig. Marami naman pong nakikinig sa atin through radio pa, diyon sa mga radio, transistor radio nila. So, ini ang nakikinig sa atin, yung mga nasa bahay po, kayong mga kabataan. Whatever it is, tulad ng sinasabi ko, ining may simulation na naman training from the provincial government sa mga barangay dito sa Iriga City. Mag-attend po kita. Attendiran ta po yan. Ako nga ni Mayo akong ginigibo ay sa atyan pag-abot ko. Yung sa kuya makuapo, padumanon ko daw. Dapat everybody, bata man sa matanda, nagtatanda-tandaan, nagbabata-bata, you must learn. Every one of us should learn what to do. Ini mga pa-training na ini mga exercises na ginigibo, mag-attend po kita. So that we are all prepared when it comes to any kind of calamities. Pinaka-importante po ini. Araw nga itong nangyari duman sa Ilocos Norte. Everybody, they are not aware. Isa pa niyan, tatakbo ka sa labas, pag bumiyak yung lupa, because if the sink is really galing talaga, tubig kasi tayo I remember, kahit saan ka magtayo ng gripo may tubig. So anywhere, mas ipapirmi kong sinasabi yan, nakakatakot ang lindol. Kasi ang lupa po, ang earth ay nakapatong lang po sa tubig. Ining kalupaan, ang ilalim po ay tubig. So nakakatakot po. So it's better to not go out in your house kung safety ka, may safety ng lugar ka sa bahay. Kasi mas nakakatakot po kung nasa kalye ka at bumiyak ang lupa. Mabuti na lang ang mga kalupaan natin ay mga cemented na. Mahirapan na pong ibiyak ang mga streets na cemented na po. Pero kung lupa ang mga kalye natin, nakakatakot po pag yan ang bumiyak. Nakakatakot po kung nasa tapat ka nun, pag biyak nahulog ka na. Sos Mariosep, ililibing ng buhay.
So, we must be careful. We must be careful. Everybody must aware and everybody must participate when it comes that sa mga barangay ninyo ay may mga exercises regarding kaining araw gani kaining pigsasabi kong fire drill. Umay ba kayo? Kaya hindi tayo nakakasiguro. Ini ang mga mapangperwisyo. So, sumama tayo sa mga drillings na yan, lalo na ining mga safety precautions po. Ining CDRRR, ino yan. O City Risk Reduction po yan. Ginigibo po dyan yung kung anong dapat gibuhon pag kita nasa kalamidad. Maski na ining bagyo lang po. So, pasalamatan ta daw ini mga nag sa tuya kasi sayang man mga nagpapara. Okay, hello thank you. Ki Basilio Katimbang, Florencia Samarita, Pinky Contreras, Monica Perique, Nida Blanca, Nida Bagasina Trevino, thank you very much po for watching the program, and of course to Marion Briones. Ayan, si Makumari ko pala. Happy birthday to Nida Bagasina Trevino, and of course ining pamangkin ko si Marion Briones, si Ranilia Briones. Happy birthday to all of you, and i-orbituary ko raw ining tatay ni Liagas, Francis Liagas Gaspi na binawi anakan sa iyang hiram na buhay. Ining sino nga ba yung patay? Hindi nakalimutan ko na yung pangalan. So nasaan nga pa yung pangalan nitong pangalan nito? Kung sino yung namatay. Pero tatay po ini ni mga Gaspi family na naman to, Manoy Mulo, ayun. My condolences to the whole family. RIP Manoy Mulo, ayan po. Di ko kasi na kung ano na yon. So, Renato Gaspi, hello to Renato Gaspi, Efren Gaspi, Francis Liagas Gaspi, napapatay nga ang tatay nila. Di ko alam kung nasaan ini. To Sara, Padilla, ayan po. To Medi Gaspi, maraming salamat po. Those who are watching via live streaming. So, kay Christian Carl, ayan, kay Delilah Di Villa, and of course kay Irene Madara Villamer, to Naning Cabanyes, and also to Maricel Gaspi. Kumusta po? To Muhammad Ahmad Mani, ano ba yun? And also hello to Honorable Melnan Daday Robles, and of course to Ninya Gaspi, hello to El Panil, and of course kay Bertnita Dumanghog, good morning po sa inyo lahat, and of course to Rowena Di Paz Bueno of Taiwan. Hello also to Armando Rael. Kumusta ka na, Armando Rael? To Celeste Gentilian, and to Bren Orbon Saulon. And of course to Rodrigo Gunuon, and to my very own Ate Hedy de Lima Mirando. Hello also to Lili, and of course kay sweet, dyan po sa isang bangko dyan. Kay Gia Jean, and to Lisel Servas, to Sally Salvadora. Kumusta po tayo? Remedios Cabarles, and of course to Santa Cruz of Nabua. So, maraming salamat po sa inyo sa pag-watching and listening to the Transistor Radio. Hello to Nelia Bernales and Fe Albanyo, and of course to Miguel Tupreo. Hello to Raquel Tupreo, welcome home, Day, welcome home. Kaya lang paalis ka na pala ngayon, sayang di man lang tayo nagkita. But anyway, congratulations sa anak mo na graduated na. Ayan, isama mo na yan. Hello to Lolo Jess and to Lolo. To Lolo Jose Rombano of Santa Cruz, na talaga daw pong pag nagdadangog daw tuwang-tuwa. Pero pag tinanong mo daw kung ano ang pinakinggan mo, anong sabi ni Kagawad Elma? Nalingawan ko na. But anyway, lahat tayo tatanda. So, di ba? Lahat tayo tatanda. Remedios, and of course, ay ini mga sakuyang tagahanga. Hello to Beth Nagales of Bacoor, Cavite. And hello also to kay Ma'am Bella Vergara Sereno. Ma'am Bella Vergara Sereno, ha? Kung may time ka bukas, mag-igdi ka para igwang magtaram digdita. 2 oras may kabanga pati ako sa aga. So hello to my love Mahmud El Sanogbi of New York City.
And of course to to Vincent Peters, F.A. of Canada. And hello also to Marilyn Alvar Orbon, and of course to all the batch of 65-69 through Menard Malati and Ehid Jubalang ang bayaw. Hello to Raquel de Lima Gaspi, and of course hello Weng Cabarles Jimenez. Ano bang lunch natin dyan sa barangay? At dyan ako magla-lunch. And hello also to Cynthia de Lima, all my sisters, brothers and sisters, to Jose, kay Abi, kay Melda, kay Nora, kay Sinaida, kay Cynthia, kay Cora, kay Esther, Lodivina, Esther, and of course, kay Jose, Susan, and Babette. Hello also to mga anak ko, kay Ariel, kay Luna, kay Ira, kay Arwen. And hello also to Mary Ann, Austin, and Mariana. Hello also to Elizabeth, Altus, Aaron, and Erin. And of course to Lorenzo Jos Gasper. Hello also to Raquel and Isabel. Magbalik ka na dito. Hello also kay Rodolfo Didimayawat Gunawon. Hello, Alice Maestrado. Alice, don't forget yung mananahi po. Dahil kawawa naman ang aking kuyang Santa na si Santa Rosa na until now di ko pa nabibisan dahil wala pa siyang damit. So, hello to all of them. Oras na po para kita magpaaram. Ang sa tuya pong mga nakaibanan sa technical side, nandyan po si Sir Felix Lagrimas. Na hindi ako hinintay kumain na. Talagang takot na takot yan magutom. And of course, kay Tony Matic Saison. And also, duman po sa transmitter si Jameson Toriano Oco. Kaiba naman po duman si Rodel Cesar. And of course, mayo po kitang Bicol Connection yan kung mayo si ako. And of course, thank you. And thank you for watching. Those who are watching by live streaming. And of course, those who are listening from their transistor radio. Maraming salamat po. Ako pang inyong napakinggan. May pong iba kundi si Kagawad Elma de Lima Gaspe. Nagsasabing thank you. God bless and sana everybody stay safe.